So, hello po, Miss Aren. Magandang umaga. Ako po si Jonalyn Entolosa at ako po ang naka-assign na nurse sa iyo ngayong araw. So, ma'am, gagawin po natin ngayon ang deep breathing and cupping exercises. Okay lang po ba yun sa inyo? Opo. So, ma'am, ang una po natin gagawin ay deep breathing. So, ready na po ba kayo? Opo. So, ma'am, inhale, exhale po. So, uulitin lang po natin siya and hold it for 3 seconds po. So, ma'am, inhale, 1, 2, 3, then exhale po. That's nice po, ma'am. So, mag-proceed naman po tayo sa cupping exercises. So, ma'am, gagayanin niyo lang po lahat ng gagawin ko. So, okay na po tayo din, ma'am? Okay po. So, ito po yung unan. Then, lalagay ko po siya dito sa ilalim ng aking breast part. Then, i-hold lang po natin siya. Ilalagyan po natin siya ng pressure. Then, inhale po. Then, cup. So, okay naman po, ma'am. So, ma'am. So, ma'am, gano'n. Inhale po. Then, cup. So, ulitin lang po natin siya, ma'am. Then, hold it for 3 seconds po ulit. So, ma'am, inhale. Then, cup. So, ma'am, uulitin lang po natin yan 3 to 5 times a week po kasi po mas maganda po siya sa kalusugan. So, Okay yun po. lang po, ma'am. Thank you po.